iba na mga hayop sa ating mga tao. Bukod po sa nakakapagsalita tayo, ang pagkakaiba natin sa mga hayop ay yung tayo lang mga tao ang nangangarap. Tayo lang mga tao ang naghahanap ng paraan kung paano natin iaangat, i-improve o dadagdagan natin ang kasalukuyan na buhay natin. There are no animals who dream of becoming better, who dream of becoming more than who they are. Kung meron po kayong alagang pusa, aso o manok sa inyong bahay, pansinin nyo, pagkagising po ng inyong alaga, hindi po mag-iisip yan kung paano niya hihigitan ang kanyang pagkapusa, ang kanyang pagkaaso, ang kanyang pagkamanok. Wala pong nagre-reklamong aso dahil hindi masarap yung binibigay niyong pagkain sa kanya. Wala pong pusa na nagre-reklamo dahil masikip yung kanyang kulungan o yung kanyang higaan. Tayo lang pong mga tao ang nag-aasam, nangangarap, naghahanap kung paano natin hihigitan ang kasalukuyan po nating buhay. Ang ating kasalukuyan na sitwasyon, pangarap, ambisyon. Yan ang pagkakaiba natin sa mga hayop. Pero dahil din sa pangarap, dahil din sa ambisyon, diyan po tayo nagiging malungkot. The source of our suffering as human beings is our ambition, our desire to be more. Bakit tayo naghihirap? Bakit tayo nagdurusa? Dahil inaasam natin na maging higit pa. Nadagdagan pa natin kung ano tayo ngayon. Dahil pag nag-umpisa kang mangarap, dahil pag meron kang ambisyon, pinapatay mo ang iyong tuwa at saya. The death of your happiness starts when you desire to have more. The death of your joy starts because of your ambition. Dahil talagang isasantabi mo ang iyong tuwa, ginhawa, saya para makuha mo lang ang iyong pangarap, ang iyong ambisyon. Halimbawa, nangangarap ka ng isang magandang bahay. Paano mo makukuha yung iyong pangarap na magandang bahay? Siyempre, magsesave ka, mag-iipon ka. At anong ibig sabihin ng pag-iipon? Magtitiis kang hindi kakain, magtitiis ka na babawasan mo yung talagang kailangan nyo sa bahay, magtitiis ka na magpupuyat ka, magpapagod ka, para makaipon ka. Di ba pinapatay mo yung iyong tuwa ngayon para makuha mo yung iyong ambisyon, iyong pangarap? At ang nakakalungkot po dito, minsan pag nakuha na natin yung ating gusto, hindi pa sapat. Hindi pa po tayo masaya. Nakuha mo na yung pangarap mong bahay, gusto mo mas malaking pambahay. Anong gagawin mo? Papatayin mo na naman yung sarili mo sa pagod, sa gutom, para makuha mo yung pangarap mong bahay. Masama po ba ang nangangarap? Masama po ba ang merong ambisyon? Certainly not. Hindi po. Pero kailan nagiging masama ang nag-aambisyon? Kailan nagiging masama ang nangangarap? Nagiging masama po ito kung papatayin mo ang iyong sarili para sa iyong pangarap. At kung papatayin mo ang iyong tuwa para sa iyong pangarap. Sabi nga ng ating Panginoon, what profit is it for a man to gain the whole world and yet loses his or her soul? Aanuhin mo ang lahat ng ito, nakuha mong pangarap, pero nawala naman ang lahat sa iyo, kasama na mismo ang iyong sarili, ang iyong kaluluwa.
mag-ingat tayo pag tayo po ay nangangarap at nag-aambisyon. Kasi baka meron kang sinasakripisyong mas mahalaga. Baka hindi mo naman talaga kailangan yung pangarap na yan, yung ambisyon na yan, para maging masaya ka. Pwede kang maging masaya kahit wala yung pinapangarap mo o yung inaambisyon mo sa iyong buhay. Yan ang pinapaalala ng ating Panginoon. Dito sa dalawang alagad niya, nag-aambisyon, umangat, nag-aambisyon na magkaroon ng kapangyarihan. Pinapaalala niya, imbis na mangarap kayo na umangat, imbis na mangarap kayong magkaroon ng kapangyarihan, bakit hindi nyo gawing ambisyon ang tumulong, ang maglingkod? Instead of dreaming, desiring for more power, wealth, why not desire to serve, to love, and to give? Kala kasi natin, pag nagkaroon tayo ng mas marami sa ating buhay, magiging mas madali ang ating buhay. That is how we think. We believe that if we have more, then life will be easier. But we will come to know and realize that having more makes life more difficult. Misa nga pag mas marami ang bagay sa iyong buhay, misa nga pag mas marami ang ari-arian mo o pera mo, kayamanan mo sa buhay, nagiging mas mahirap ang iyong buhay. Nagiging mas problematic ang iyong pag-iisip. Naalala niyo po, nung bata tayo, pag merong palaro sa eskwela, isa po sa mga laro yung tinatawag nilang three-legged race. Tatlo pong mga bata, itatali po nila yung paa nila. Pagkatapos, unahan po sa finish line. Pansinin niyo po, alalahanin niyo, tatlo na yung paa na gumagana. Pero bakit pag nagumpisa sila doon sa kanilang karera, ay hindi maayos yung kanilang paglalakad? Mag-uumpisa itong madadapa, nahuhulog, napakahirap ng kanilang paglalakad, ng kanilang pagsulong. Which is better, having three legs or just two? Ano pong mas madali, yung tatlong paa nakatali o yung dalawa lang? Dalawa. Sapat na yung dalawa. Pero tingnan nyo, dinagdagan mo ng isa, naging mahirap. Dagdagan mo pa yung apat, tali mo. Lalo nang mas mahirap. Kasi ang aral po dun, having more does not make it a lot easier. Ganyan din pong paalaala ng ating Panginoon. Want to have an easier life? Lessen your life. Give, and you will be a lot happier. Tandaan niyo po ito. When you dream to have more, you will be frustrated and disappointed. But when you dream to serve and to give, be ready to be happy and fulfilled. Bakit po? Kasi pag nangangarap ka na magkaroon ng higit pa, merong posibilidad na hindi mo makukuha yung iyong inaasam. At pag hindi mo nakuha ang iyong inaasam, ang iyong gusto, ano yung nararamdaman po natin? Nagagalit tayo. Nanggigigil tayo. Pero pag nakuha naman natin yung ating gusto, anong susunod na problema? Gusto pa natin. Hindi pa sapat. Pero tignan niyo po, pag ang pangarap mo sa buhay ay kung paano ka makakatulong. Pag ang pangarap mo sa buhay ay kung paano ka makakapagbigay at kung paano ka makakapagmahal, you will always have a smile in your face. Panay kang nakangiti at may galak sa iyong puso, because we can always give. Hindi tayo kauubusan sa pagbibigay. Father, wala naman po akong masyadong maraming pera at ari-arian. Ang pagbibigay po ay hindi naman nakikita lang sa pera at ari-arihan. Habang meron kang katawan, habang meron kang oras dito sa mundo,
meron kang pwedeng ibigay sa iba. Hindi po tayo kauubusan, pero pag hinahabol mo yung iyong pangarap, yung iyong ambisyon, kauubusan ka. Yan ang pinagmumulan ng ating pagdurusa. Pagka makasarili, pagiging sakit. Pero merong gamot, at ang gamot ay ang turo ng ating Panginoon. Dream to give. Dream to serve. Dream to love.